Hi guys! Welcome back muli sa aking YouTube channel. Sa video na ito, i-share ko naman sa inyo ang aking ginagamit na controller para sa ating NBA sa PC. NBA 2K21 natin na in-update natin. So, ito yung controller ko na nabili ko sa Shopee. Bali, ano siya, twin na siya, magkasama na yan, dalawa. For 350 pesos. Ayan. So, nakastock lang din naman to. Halos di ko nagagamit kasi bira na rin ako maglaro. Pero isi-share ko sa inyo paano gagamitin. Paano to mapapagana. Paano isesetup to dito sa atin. NBA 2K21. So, ito siya. Twin. USB type siya. So, isaksak na natin siya dito sa... Saksak ko na muna siya dito. So, ayan. Nag-detect na siya. Okay. So ito na guys. Set-up na natin ating controller. So, dapat naka-on yung ating analog. So, ayan. Dapat naka-on yung analog. Ayan. So, ayan. Tapos, punta tayo sa features. So, tapos punta tayo sa key binding. Ayan. So, na-setup ko na kasi ito, pero ulitin ko na lang ulit. So, ito, twin USB gamepad. Dapat ma-detect po yan. Then, isa-isayin natin to. So, para mabago natin yan, press muna tayo ng any key, tapos, kung ano yung pinaka-button na gagamitin natin. So, halimbawa, ito. Ayan. Pag lumabas na yung press any button, ayan, pipili na tayo. So, sa pasa, gagamitin ko ay 3. So, sa bounce pass, gagamitin ko naman ay 2. Sa lob pass, gagamitin ko naman ay 1. Sa shoot, gagamitin ko ay 4. So, next. Sa call play, gagamitin ko ay ito. So, icon pass, gamitin ko naman ay ito. So, nasa sa inyo rin kung paano nyo isa-setup yung mga controllers. Sa post-up, gagamitin ko ay ito. So, sa sprint, ito. Next naman natin dito sa move player up, ang gamit natin dyan ay ito, yung left analog. So, up, down, left, right. So, next. So, dito naman sa pro stick, gagamitin naman natin yung kaliwa. So, click lang natin to, up. So, sundan lang natin yan, up, down, left, right lang naman yan eh. Down, left, right. Okay? So, sa timeout, ito ang gagamitin ko. So, select. Then, sa pause, gagamitin ko start. Okay? Tapos, itong HUD, pwede na ito gamitin dito yung gameplay HUD. Ang i-click natin yung ito, up na ito. Up. OTFC substitution. Down. OTFC quick place. Left. Points of emphasis, right. Tapos ito, dapat malagyan to guys, kasi pag ito wala, hindi gagana yung ating controller. So, para malagyan yan, so, yung una nahirapan akong hanapin kasi nagamit ko na lahat, pero meron pa palang button ito na pwede mo magamit dito para lumabas to. So, click natin to, yan. Ito. Pindutin mo lang sa gitna. Ayan yun.
Pindutin mo sa gitna. Ulitin natin ito. Tapos pindutin mo sa gitna. Ayan, lalabas yung button 11. Tapos yung button 12 para lumabas, pindutin mo lang ito naman sa kanan. Gitna. Ayan. So, kompleto na yan. Kompleto na yung ating settings. So, yan, once na complete nyo na yung settings, may lalabas dyan na isasave nyo yan eh. Bali dito, hindi ko na, may lalabas dyan na isasave nyo. So, pag na-save nyo na, pwede na kayo mag-exit. Then, try na natin kung gagana ating NBA. So, huling update ko pa nito last month pa yata o isang buwan mahigit na, so may mga nabago na yata kaya di ko pa na-update. So yun, dapat naka-on nitong ating analog. So yan. So yan, gumagana na siya. Gumagana na. Ito yung rebound. Nahuli ng talon. Bakit ergo? Hindi ata ako nakapili. Ayan. Hindi ako nakapili kanina pala yat. So, ayan. Gumagana na. Hindi na natin ito. Wala. Wala pa rin. So, ayan. Gumagana na, guys. So, ayan. Sa mga naghahanap ng controller, ipopost ko na lang yung link. No, so, antayin nyo na lang din na magkaroon ng stock. Kasi naubusan na yata eh. Pero nagkakaroon naman yan ng stock. So, for 350 pesos ko to nakuha eh. So, ayan. Sulit, dalawa na yan guys. Pwede na kayo maglaro ng dalawa. Wala pa rin. Yun, nakashoot din. So, ayan. Ang tagal makashoot. So, ayan guys. Sulit naman tong controller na to.